what is up guys? So, yeah, papahangin tayo. So currently nandito na ako sa may Sual. Ayan, Sual, Pangasinan. MG para magpahangin. So dito ano simulan yung vlog guys, kasi kanina medyo wala naman masyadong ano, tubuan, Talipapa, Labrador, Pangasinan. So ang dami isda dito guys. Wow. So wow. Yeah, so tamang road trip lang tayo and yeah, tanggal pagpag since medyo may time naman tayo and ito kasi nakakapag-release ng stress, no? Sabi nila kapag stressed ka or sad or anything na may iniinda ka, tigain mo lang tong throttle na to guys, lumabas ka, mag-unwind ka. Pero throttle is the best therapy. Mag-iingat lang, no, kapag hindi porket sinabing throttle is the best therapy is pipigay mo lang pipigay yung throttle mo, kasi baka ibang therapy na mapuntahan mo, no? And so this is Wal, right? Sarap. What? Hey. Woohoo. Wow. Ingat, ingat. Okay, liko. Ang saya. Shit, basa. Slow down. You slow down. You slow down. You slow down. Oh, this is a nice view. So, pag downhill, nahihirap i-banking to the hill. Pag nag-banking ka ng downhill, baka mas malalim pa sa downhill ang babagsakan mo. Ayan. So, should use engine brakes. May nakita akong kainan doon sa may Sol kanina guys. So, tatry natin. Maghanap ng konting lamang sigmura. Ito na, malapit na yun dito.
Hindi pa lang kakain, busog na ako guys. If you wanna feel right, just right. Feel free. And release all the ano, all the lahat. Excuse me. Talagang ginaspal ko lang yung gasolina ngayon. Gaspal lang talaga ng gas ngayon guys. I don't know what is this content all about. Woo! Alright, so we're approaching Labrador. Yan, so pabalik na tayo. And yun lang talaga yung sadya ko, yung mag-banking lang ng konti doon sa ano. Yet hindi naman tayo professional na banking talaga. And so one day I wanna be on track again, no? So kung ano yung dapat na nasa track lang. And kung ano yung dapat na nasa kalsada, yun lang dapat na ipakita natin. Since hindi nga dapat natin ginagawa in public dahil maraming madadamay, mostly sarili natin, other properties, ibang sasakyan, syempre ibang buhay ng tao, no? Yun lang ang tip guys, no? So yun kasi masarap kasi sa pagbabanking, yet libre talaga pag nasa labas. And maganda talaga siya gawin, since lalo kung may motor ka at may gasolina ka naman, talagang mapapahata ko rin, no? Pero hindi lahat ng ano, kahit gaano kapagaling, hindi mo dapat i-lahat. Yet confident ka, pero mahirap na yung madamay, di ba? So be a defensive driver pa rin. So masyadong confident sa pag-drive, tamang chill ride lang. Alam natin medyo may kalakasan yung motor, yet hindi natin kailangan ilabas yung full potential nito. Doon natin siguro ilabas pag ano, sa track o sa may straight talaga. Pero since hindi naman talaga to ginawa para doon, may kanya-kanyang purpose ang bawat motor. Pero bahala kayo motor nyo yan, at bahala kayo anong gusto nyo gawin sa motor nyo, no? So eto, this is my wake and bike only. Tanggal pagpag, tanggal kate. And this is my therapy, no? So ito yung nagiging purpose sa akin ng bike na to. Ito, minsan labas-labas tayo, pero hindi ko siya ginagamit sa professionalism racing, no? May power siya, malakas, big bike eh. Pero hindi porket na big bike ka is hataw-hatawin mo na talaga. Minsan kailangan natin humataw yet mainit, pero depende sa sitwasyon, no? So para maintindihan natin lahat ng bawat isa, we feel free to own big bike kung sakali. So para maintindihan natin kung ano yung sitwasyon ng mga big bike, try natin magmotor ng big bike. Maintindihan natin motor na underbone, ng sitwasyon ng underbone, try natin may underbone. So no bias, wala akong pinipiling party or side regarding sa mga klase ng motor na dinadala natin. And yet this is my honest opinion. Feel free to bash, no? Open ang comment section dyan. Hindi yun naka-disable. Lahat ng bash, sige lang i-bash natin, pag-usapan natin, no? Alright, so this will be my vlog.